16th century, may laro ang mga Aztec ng Amerika na medyo kagaya ng basketball. Olya malitzli ang tawag nila dito, kung saan sinushoot ang isang bola na gawa sa goma sa ring na gawa sa bato. Ang unang makashoot, panalo na agad. Madali, di ba? Akala nyo lang. Walang rules ang laro, kaya pwede kayong magsuntukan, magsipaan, magtulakan at kung ano-ano pa. Walang foul. Ang premyo ng player na makakagawa ng nag-iisang point ay ang lahat ng damit ng lahat ng mga nanonood. Kaya after every game, umuuwing nakahubad ng mga tao.